Hello there viewers! So this is another music video reaction. So this time, it's from SB19 Josh Collins solo song, Sumaya. So without further ado, let's watch the video. Logo? Yun ba yung logo niya? Grabe na no, yung mga SB19 members may sari-sariling logo. Si Style yata yung wala pa lang. Sumaya. Ano to? Ballad ba to? Parang yung beat parang malayo sa ni Josh. Binalik ko na yung paborito mong yakapin. Mga una na mahirap nang hanapin. Sabi sa'kin ng mga kaibigan kong matalik, wag na daw kitang habulin. Parang love story to. Pangiti ako nung tumingin sa salamin. Dahil kaya ko pala pakawalan ka. Mas malawak na yung kama. Kaya handa na ba lahat ng mga gamit mo? Huwag mong kalimutan yung mga bigay ko. Kahit di na natin balak pang ayusin, dapat kitang i-attend. Wow! Kung saan ka masaya, Mr. Heartthrob. ka na makakalaya ka na. Maganda yung chorus Mamalaki kita, buo ka na para sa kanya. Para bang hinanda kita. Wow! Ito naman yung vocals ni Josh. Parang wala tong rap eh. Na-showcase din dito yung acting ability ni Josh. Total kulang na lang ang pansinan kapag Bakit uuwi. Josh? Ano yan? Sinusungitan kapag gusto ko lambingan. Iniiwasan mga labi, ayaw dumampi. Pero laging sumusunod lang, bigit matala mo, di ko kaya na magalit. Sa'yo umiikot aking mundo, paano mo to nagawa? Ay, iiyak ba siya? Solo lang siya na wala silang cameo. Ito yun? Ulit. Anong sinigaw niya? Ulitin natin. Ano daw yun? Akin ka? Ay. Hindi mo na ako masisisi, di na rin makukumbinsi. Di na kita kaya pang lingon. Parang di bagay na siya nagwawala. Kaya halika na, ihatid na lang kita. Pakita yung mukha ng babae. Kung saan ka masaya, ka na makakalaya ka na. Actor na yung mga members. Malaki kita, buo ka na para sa kanya. Para bang hinanda kita. Galing oh. Nag-undergo din daw sila ng di ba? Acting workshop. Di na kita susunduin. Yung title, Sumaya. Para sa kanya yung message na kanta. Wow, parang galing nun pag ganyan niya, parang feel na feel mo talaga na frustrated siya. Nabigo siya. Nakatago. Nakatago pa dyan yung teddy bear. Let go na yung teddy bear para makabukuan. Umiiyak siya. Parang teddy bear yung yung babae. Maraming fans na, sana teddy bear na lang ako. Ano pa yung gagawin niya dyan? Ito Itapon mo na yan, Josh. Ah, wag! Sa'yo nang itit.
Grabe, ang eksena to ha. Ang haba oh. Hindi talaga siya makamove on eh. Oh, hinag pa rin niya. First love ba niya yan? Oh. Yan yung aftermath. Na wala nang yung kwarto niya. Wala nang gamit. Sila na ng dalawa ng teddy bear. Ayos may credit dito eh. Dalawa pala yung dito. Yung production nila. Wow, yung si Josh yung nagsulat, si Kyle Guerrero. Grabe Lahat na lang ng ano nandyan si Josh. Josh Collin team. Pangalan niya lahat halos. Grabe Sony Music talaga sila. 16 behind the current production 18 BBQs. Toothless. Ayos di ba Toothless yung dragon na yan? How to Train the Dragon. Si Toothless yung pangalan. Yung bida ng dragon. Nakakakilig naman. Naka-credit talaga doon yung pangalan ng mga BBQs. Mga Josh Bias. Siyempre yung 18. Sa credit lahat ng mga creative director, pag mo daw yun, screenplay, story, lahat nakapangalan kay Josh. Yeah. Grabe talaga si Josh. Talented talaga siya. Saka big, jump from, niya, nakasanay niya na rap or hip-hop. Yun, love story talaga ballad na song. So, as in, tago sa puso yung mga lyrics para yun sa mga heartbroken na hindi pa makamove on. For me, si Josh yung more on, talaga yung boses niya mas maganda siya sa rapping compare sa vocals. So, mas na-highlight siya sa rap part. So, ngayon, ipinapakita lang talaga ni Josh na kayang-kaya talaga niya yung mga vocals, yung mga birit. Diba? O, sino pa? O, rapper na, vocalist pa. Magaling pang sumayaw. O, acting pa yun Hintayin natin yung live niya dito na performance. Baka mag-wish bus din siya, no? Or mag-guesting sa isang noontime show. Mga ganon. Excited na tayo 18 para dito. So, congrats naman kay Josh. Then, good luck sa kanya. Grabe, no? Kakabilib talaga siya As in, talaga continuous talaga yung mga release ni Josh Hindi siya nawawalan So, siguro, everyday, nag-iisip talaga siya ng mga marilis niyang kanta o nag-conceptualize talaga siya para sa mga solo songs niya. Believe din ako sa company nila at sa mga staff nila doon, sa 1Z, sa mga members, very supportive talaga sila. Then, talaga nabuo kasi yung company nila na sila talaga yung pinaka-foundation. So, alam na talaga nila yung dapat gawin. Kaya nila sila lang konting support lang from outside source, ganon. So, that's it guys for this reaction. Mga 18, support natin si Josh. Stream natin yung music video niya at yung lahat ng music platform. Diba? Kasi deserve naman talaga niya. At lahat ng members ng SB19 na mga songs nila. So, thank you guys for watching with me. See you next time sa aking new reaction. Bye-bye!